it's Momzy here, or Zvel Global. Nagbago na tayo ng pangalan. Kwento ko sa inyo later bakit. Ito, nagluto ako ng ginataang bilo-bilo. Samahan niyo akong kumain kasi gusto kong mag-celebrate for the milestone that I have reached here in YouTube. Yes. At gusto kong magpasalamat sa inyo dahil tinulungan niyo akong maka-reach ng 101 subs. Yan. So, bukod sa nagkikrave ako talaga ilang araw na nitong pagkain na to, yun nga, gusto kong mag-celebrate kasama nyo. Kaya lang, dyan kayo sa inyo, dito ako sa bahay namin. Okay, so, gusto niyo bang malaman kung paano ko to niluto, paano ko siya ginawa? Samahan niyo ako later. Pero, samahan niyo na akong kumain. Ayan. Mainit pa. Masarap nito yung medyo malamig. Hindi lang masyadong nakita yung langka. So, sarap po. Nangiinggit ba ako? Medyo mainit pa. Pero ito nga yung gusto ko sa kanya, yung medyo mainit. Pero masarap din yung malamig. Yung nilagay na sa ref, diba? Ano nga bang papayat, diba? Pero anyway, kung gusto kong pumayat, mabilis lang din. Mga 3 days lang. Tsaka anyway, di naman ako ganun kataba. So, okay lang. 3 days, kaya kong pumayat ng mga 2 kilos. Yun, isi-share ko din sa inyo kung paano ko yung ginagawa later. Ang daming naka-line up na ideas eh. Hindi lang namin maasikaso talagang gawin ng consistent. Kaya kita nyo, minsan once a week lang kami nag-upload or dalawa lang kami ng sister ko kasi siya yung taga-edit, ako yung taga-vlog, ako yung artista, ako yung director, ako yung nag-iisip ng konsepto namin. Ano naman yun eh, walang problema sa ganun. Problema lang namin yung panahon kasi eto ay parang ano lang eh, parang passion lang namin, parang kesa share ka ng share ng wala namang future, kumbaga, at least dito sa YouTube, may future na ma-monetize ka later. Eh, sayang naman, sabi nga ng mga friends ko, bakit hindi mo ilagay sa YouTube yung mga pagluluto mo, yung mga pagkanta mo, yung mga kung ano-ano, yung mga travel mo, bakit hindi mo ilagay sa YouTube para malay mo later ma-monetize, sabi nila. Ako naman, parang hilig ko lang din talaga. So, ayan. Lang siya masyadong napansin kasi ang konti. Mahal eh. Ito yung mga ingredients niya. Gabi. Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa English. Tapos, itong ube. Ayan. Ang ube ay, alam ko, purple yam in English. Tapos, ito ay sticky rice na binilog-bilog. Kaya tinawag siyang bilo-bilo. Ito hindi yung nabibiling nagiling na sticky rice o yung glutinous rice. Yung binili ng sister ko, yung malagkit na bigas tapos parang giniling niya na lang sa anong tawag dyan? Sa blender. Tapos sinamahan niya ng flax. Kaya ganyan yung kulay niya, guys. So tingnan niyo. Tapos another ingredients niya, ito saging, syempre hindi yan mawawala. Tapos iba-ibang kulay ng kamote na luto na. Ito yung yellow, ayun yung purple, ayun yung orange. Kaya makulay ang buhay ng ating ginataang bilo-bilo ngayon. Bigayan ng neighbor namin na nalaga na eh. So sa huli natin siya ilalagay. Ayan. Tapos ito yung hilaw na kamote. Kasi feeling ng sister ko kulang kaya bumili pa siya. Tapos, ito yung masarap na parte ng bilo-bilo. Yung pinakamasarap na ingredients, yung jackfruit or langka. Tapos, may konting buto siya, isasama ko na din. Tapos, ito yung pangalawang gata. Kailangan madami kasi papalambutan yung mga root crops. Tapos, ito yung pangalawang gata niya. Tip guys, kung magluluto kayo ng ganito,
ako sinasama ko yung sabaw ng nyog. Kasi dito lang kami sa malapit bumili. So, ako na yung naggata. Pero kung sa palengke kayo bibili or sa supermarket, parang pinipigana nila. Pero pwede nyong hingin yung sabaw para ihalo nyo pa rin o idagdag nyo pa rin. And of course, sugar. Ito lang yung gagamitin ko. Yung medyo brown siya. Wash ang tawag natin dito sa Pilipinas. Ayan. Pag kulang, sasamahan ko siya nitong muscovado. Hindi bali nang mag-brown yung yung kulay niya. Basta importante, healthy yung sugar. Yung sugar na gagamitin. Medyo madami yung gata. Nilagay ko na dito sa kaldero yung iba pang gata. So, let's start cooking. Papalambutan natin ngayon yung root crops. Lagay na natin yung gata sa kaldero. Ayan. Unahin natin yung mga medyo matigas. Yung purple yam, tsaka yung gabi. Ano nga ba sa English yung gabi? Gabi. Night ka dyan. Luloko ako ng kapatid ko. Ha? Luloko niyo ako eh. Ano yung maitim na yun? Oo. Ano yung maitim na yun? Siguro yung balat ng Teka. Dali lang guys ha. Tatanggalin ko yan. Babalik ako mamaya. Ayun. Naisip na namin, na-search na namin sa Google. Taro pala. So, ilagay natin palambutin muna natin yung mga yan ng konti, at least half cook bago ko ilagay yung sticky rice. So, guys, babalikan natin yan a little later. Ayan, kumukulo na. Pwede na natin ilagay ang sticky rice. As usual, mag-isa na naman ako. Ilalagay ang saging pag medyo half cook na rin yung sticky rice. And then pag nalagay na natin yung ibang ingredients, saka natin lagyan ng sugar. Ayan, half cook na yung sticky rice saka yung mga ibang ingredients. So ilalagay na natin yung banana. I need some more bananas. Keep coming, bananas. Tapos lalagay na natin yung jackfruit or yung langka. Kakanggata, sugar, at saka yung naluto ng kamote, sabay-sabay na natin ilalagay. Babalikan natin ulit siya later. Let's check it out guys kung luto na. Ayan guys. Sorry, naka-photo pala sa halip na video yung na-click ko. So hindi nyo nakita na nilagay ko na yung lutong kamote, yung kakanggata, at saka sugar. Pero dahil kulang yung sugar, dadagdagan natin siya ng muscovado. Tatansyahin lang natin. Careful lang, baka mabuhos ang sugar. So dadagdagan natin siya ng konti. Almost naubos ko yung 1/4 na sugar. Nanghihingi lang yung sister ko, parang gawa siya ng body scrub. Kami po dito pati body scrub DIY. Later isi-share ko sa inyo yung ginagawa namin body scrub. Okay, so haluin lang natin siya.
lahat ng ano namin dito, DIY, mantika, mga fermented food like buro. Later, i-share ko sa inyo paano paggawa ng suka, mayonnaise, paggawa ng burong kanin, burong mustasa, etc. etc. Kaya nga sabi ko, anything under the sun, anything that I can share, yung mga significant na, I think, not naman significant, interesting. Yeah. Okay. Balik natin siya mamaya. Tingnan natin yung consistency ng mga ingredients. Ayan, malambot na yung saging. So, ibig sabihin, luto na siya. Natimplahan ko na rin siya ng enough sugar. So, I think it's done. Kain tayo mamaya. Samahan nyo ako mag-celebrate. Kasi I'm celebrating the milestone of me reaching 100 plus subs. So, mamaya, samahan nyo akong kumain. Diyan kayo, dito ako. Okay?